tayo sa Salamat Doc. Kasama natin si Dina. Si Dina, matagal na natin kasamahan sa Salamat Doc. Nagtitrain ka ng massage, Dina, sa TESDA at sa DOH. Gusto ko kasi turuan mga followers natin na yung iba siguro sa probinsya, maraming masakit ng katawan. Kung hindi sila makaka-train sa TESDA or DOH, at least bibigay na natin yung mga basic tips paano mag-massage, kahit chair massage. Yes, Dina. Ganito po yun. Ito po yung ginagawa ni Ma'am Rebecca. Pakita natin ha. Ito po yung back massage. Yan. Ito po yung kung paano halimbawa po yung mga napapagod na muscle. Yan po yung ginagawa niya is yung petrasage, pinapalanggot. Kung sa Swedish massage po, yan po yung petrasage. Bali, ito din ang first step. Ito po yung madalas na tumitigas na muscle yan, di ba? Opo, ito po yung mga muscle na napapagod para po lumambot. Ginagawan po niya ng pagpipetrasage. Yan. Yung kanyang pagpindot. Yun. Mga gaano kalakas, ilang minuto? Bali, lang po, mga seconds lang po ang ang pagpindot diyan para po maibsan po yung kanyang mga nararamdamang mga masasakit dito po sa may scapula, dito sa may shoulder blade, yan. Kasi diyan po lahat malimit yung masasakit dahil po yung napapagod na mga muscle, kailangan pong ma-relieve yun. Hanggang po dyan sa mga, yung pinagpapawisan, doon na po sumasakit, pinapasok na ng lamig. Okay. Pinapakita rin natin, Dina, dito sa likod, no? Paano nga inumpisahan mula dito Wala pababa? Po dito sa dito sa may shoulder, press lang po siya. Okay. Hanggang dito po sa may shoulder blade, dito. Ito yung shoulder blade, Opo, parang triangle. Opo, ito po yung shoulder blade, yung pinaka scapula, ganun. Ayan. Diyan po malimit po ang masasakit dahil sa, halimbawa, pagod na pagod, tapos maliligo, yun po, papasok na po yung mga lamig dyan. Actually, yung mga nodule or tinatawag na lamig, dito nagtatago sa ilalim Opo, dito po. Sa ilalim. Tapos tuloy-tuloy yan. Opo, tuloy-tuloy yan. Kaya po yan, ginagawa ng may damit lang gawa ng yan po ay chair massage, dry massage. Dry massage. Opo, dry massage. Para maibsan lang po yung kanilang nararamdamang mga sakit. Okay. Yan. Tapos kailan natin titigilan na? Mga 5 seconds. 5 seconds lang po. Seconds lang naman po yan eh. Seconds. Seconds lang. Tapos kung hanggang sa baba, hanggang dito po sa may buttocks. Yan. Yan. Kasi dyan po yung malimit na sumasakit dito po sa shoulder. Tsaka dito po sa may scapula, dito po sa may parte po ng ating spine. Dinadaanan niya yung mga muscles dyan. So, ano itong ginagawa ni Rebecca na pinipindot-pindot niya? Dalawa-dalawa. Ayan po, kaya po niya pinipress yan. Dahil andyan po yung ating mga tinatawag na lamig na yung mga pinipindot. Para matanggal po. Kasi yung pagod na rin po, yung mga kanilang mga... Tapos meron din ba sa mukha? Meron din po. Meron din po sa facial massage. Kasi ang daming ang nagpupunta dito sa atin, ang sakit daw ng ulo nila. Simula noo hanggang papunta dito sa may tenga na to hanggang batok. So, anong masahe ang pwede nilang gawing self-massage? Ganun po. Yes. Halimbawa po dito, masasakit po talaga yung mga halimbawa po sa pagtulog, nakuha nila sa pagtulog nila, yung stiff neck, minamasahe po yan. Dito naman po yan ay facial massage ang ginagawa niyan. Para po kasi pong mga sipon-sipon na umiinom po ng masyadong malalamig. Kaya yan, sumasakit po pati dito po sa tenga. Pero isa po dito kasi, mga endangerment sites po kasi dito parte. Pero hindi natin ginagalaw dito sa may carotid, di ba? Wag lang dito, wag lang dito. Pero dito sa ilalim dito, sa ilalim ng tenga. Sa ilalim ng pangaong. Ayan, yan po. Kasi dyan po yung para mawala yung sakit ng ulo, sakit ng batok, yung kanina sakit sa likod.
At saka dito po, yung pressing Yan, mula... masarap to pag pinipress Opo, dito eh. pag pinipress po mula dito, pantay po ng tenga. Oo. Dito po yan sa may Governor Bessel 20, ika nga po dito. Dito po yung isa po sa pampababa ng high blood, migraine, hindi makatulog, tsaka yung masakit po ang ulo. Okay. Yan. Ganun Masarap po. ba? Masarap ang massage? Opo. Okay. Ano masabi mo, Rebecca? Meron ka ba mga tips? Ang lakas na kamay mo ah. Okay po, napakaganda po sang massage para sa atin kung iano po natin yon sa lalo-lalo na po sa may mga edad, mga senior citizen, kahit bata po pwede po nating masahihin. Yes. Dahil What- nakakatulong po to sa katawan natin. Ang gusto natin, bawat barangay sa probinsya marunong nito, Opo. magmamassage, para konti na lang magrereklamo sa akin na masakit ang ulo, Yes masakit po, ang ganda leeg, po. na konti na lang inom ng mga tableta. Yes di ba? po, Inom na inom ng tablet. napakainom po ng massage po. Yes. Para makamenos po tayo sa gamot. Tapos Sa nature. kung masakit katawan mo, masakit katawan ng kapitbahay mo, palitan kayo. Pwede po. Pwede palitan. Palitan po. Bakit ka nag-aaral sa Nag-aaral po ako kasi unang-una para sa pamilya ko. Ah. Yung Pampers Aids po natin at lalo rin napakaganda po yung lalo rin makatulong ka sa mga tao na yung hindi katulad nito, namamasad. nililibre mo? Opo, napakaganda po. Napakasarap po yung manglibre ka sa tao na i-share mo yung kaalaman mo po sa pagmamasahe na makatulong ka na ma-relax sila. So habang relax sila, kinakausap mo. Opo. Baka may mga tip pa silang ibibigay sa inyo. Opo, hindi habang po na minamassage po, yung Yes. natututunan ko po, ibinabahagi ko rin po sa kanila para alam po nila yung Pampers Aid kahit sa bahay lang po. Katulad nga po yung sa migraine, Tama. sa pagbababa Malaking po ng tulong talaga yon. Napakalaking Oo. tulong po. Katulad din po sa high blood po, yung pampababa. Yes. Ito lang po sa ear po natin. Ito po yung napakainam. Pampers, hindi po sila makakabahan para itakbo Yes. agad kapag inaatake. Kainaman po. Mare-relax din sila konti pag may high blood. Opo. Pero inom din kayo ng Opo, gamot. may gamot din po. May gamot din. Opo, pang-relax lang po yun para sa mga hina-high blood, Yes. katulad din po sa mga yung emergency po natin. So yun na, pinakita mo na yung basic steps, di ba? Sa leeg, sa likod, tapos sa mukha. Paano ending nito? Paano matatapos? Yung ending po nito ano po natin siya. Yan. For the flame po. Ano for the flame? For the flame po. Problema. Para malabas po Cupping, yung dapat cupping po, nakaganon. cupping po. Yan, cupping. Para lumabas po yung Opo. ano. Huwag din sobra lakas. Tama-tama Ano lang po siya. Yan. Tapos i-ano po natin siya, cupping. Yan. Ayan po. Tapos i-release po natin yung mga Ayos. yung toxin Tsaka natin. tingin ko parang meron ding pagmamahal. Ay, opo po, kailangan mo may tender loving po. May Tsaka tender loving care. alam niyo po yung pagmamasad po na hindi yung bukod sa minasahe mo siya nakakatulong. Ang sarap ng pakiramdam, yung matulungan mo at mayroong mapagaling ka. Ibang klase ang dating. Thank you, Dina, Rebecca. Kamusta? Salamat. Thank you po. Si Miss Lynette. Ay, magandang umaga Yes. po. Itong mga iba natin kasamahan. Magandang umaga po. Meron ba kayong babatiin sa abroad? Wala. Wala. Sa Gimaras lang po. Sa Gimaras. Makita kayo ng maraming tao. Ay, wala sa Valenzuela City. Valenzuela. Wala po na. Valenzuela. Valenzuela. Samyan ang family. Okay, maraming salamat po sa Salamat din, pagbabalik. Doc William. Salamat po. Thank you. Okay. Doc Lisa. Consilor Ruben Feliciano, salamat sa pagpaaral mo sa amin. Sir Dennis po, tsaka sa Bersantay po, clinic po, therapeutic ang masad na Lisa, lapit. nakatulong sa atin po. Meron pa? RPM po, the best. RPM, thank you. Ano pa? Thank you, Sandoval. Salamat po sa pag-imbita po rito sa... Marami pong salamat kay Ma'am Segundina. Salamat po. Kay Doc. I love you. Sa aming trainer, kundi hindi po dahil sa inyo, ma'am. Okay, maraming salamat din po. matututunan to, ma'am. Thank you At very much. maraming salamat sa inyo lahat sa inyong kooperasyon. At Okay, nandiyan po ang thank you very much. Masahe masahe. Salamat po. Next time, part 2 naman. Part 2. Yes. Okay, Doc Lisa.